Pagka tag-ulan napupuno siguro to guys kasi syempre maraming tubig na dumadaloy galing sa bundok, siguro punong-puno ito. Ngayon na timingan lang natin na na medyo mababaw kasi El Nino na nga ngayon sa part dito sa Bicol. Honestly sobrang mainit, ayan, kaya sobrang tagtuyo na. Yan guys, tingnan natin yung yung nang malapitan yung irrigation. Yan yung sinasabi na pinagkukuhanan ng tubig dito ng mga palayan tuwing magtatagtuyot. Sobrang nakaka-imiss lang kasi sa gitna ng bulubunduking parte ng Daldagon, merong gantong parte. Ayan, yung merong naipong tubig. Yan guys, oh. Yung pinaka dyan daluyan ng tubig guys, so kung nakikita nyo naman yun yung part na may semento. Ayan. Okay, so tingnan nyo naman. Medyo mababaw na yung tubig niya kasi tag-init na ngayon dito sa amin. So, yan, dahan-dahan natin. Punta tayo sa pinaka-part ng irrigation. Kasi medyo mataas to. Yan guys, dito tayo ngayon. Yan sa pinaka, parang dam. Yan tawag dito. Parang dam siya kasi meron nga siyang tubig sa gitna ng bulubundukin ng Daldagon. Parang yung San Ramon guys. And dito tayo sa pinakaloob. Kita nyo naman. Grabe guys, nakaka-imiss yung mga bato. Tingnan yung mga bato dito. Alam mo yung parang kusa siyang nilagay. Siguro nga kusa itong nilagay ng tao. Kasi tingnan nyo naman yung pagkasalansan ng mga bato. Tingnan nyo, nakita nyo ba? Nakaka-amaze guys. Tingnan nyo naman yung pagkakasalansan. Grabe oh. Katag-ulan napupuno siguro to guys kasi syempre maraming tubig na dumadaloy galing sa bundok, siguro punong-puno ito. Ngayon na timingan lang natin na na medyo mababaw kasi El Nino na nga ngayon sa part dito sa Bicol. Honestly sobrang mainit, ayan, kaya sobrang tagtuyo na. Kaya siguro ito mababaw na. Okay, so tingnan nyo naman yung mga bato. Parang kusa siyang nilagay. Grabe, tingnan naman. Baybayin natin yung pinaka-dam. Sobrang babaw na ng tubig. Pero siguro malalim pa yan. Ayan guys, daming ibon, no? Ayan, no? Astig ng mga ibon. So, puntahan natin yung pinaka-main irrigation. Dito sa andam. Baba na ng tubig guys. Kapalibhasa, tagtuyo na nga ngayon. Guys, nakita nyo naman yung likod ko sa part na yan. Yan nga yung dam na kung saan pinagkukunan ng tubig ng mga magsasaka dito sa Barangay Daldagon kapag nagtatagtuyot. Kaso pansin ko lang medyo mababaw na din yung tubig. Kasi nga El Nino ngayon, so kaya siguro sobrang babaw na ng tubig na yan. Punta natin yung pinaka daanan ng tubig. Guys, di ba guys? Ako lang dito mag-isa. Guys, di ba? sobrang astig guys. Saka yung mga bato, guys, tingnan niyo naman yung mga bato niya. Grabe.
Siguro to guys, kaya to ganito. Siguro balak na itong isemento. Kasi, ayun oh. Grabe nga yung pagkasalansan. Parang sinadya. Siguro balak na itong isemento guys. So yun guys, ito na yung pinaka main entrance o daanan ng tubig guys. Pababa ng mga palayan dito sa Barangay Daldagon. Ayan guys, ito yung tulay. Ayan, actually, ayan, okay naman siya guys. Pero siguro motor lang din makakadaan yan. Ayan. Ito yun. Dito dumadaan yung tubig galing doon sa dam. Papunta sa mga palayan. Ayan, dito sa Barangay Daldagon. So napalaking tulong talaga dito guys pag tagtuyot na dito. Kaso problema, kung napansin nyo, medyo mababaw na din yung tubig.